kunin na lang ni Kuya yung natitira dito sa table. And I'm still eating. You like watermelon? The watermelon's not fresh. Watermelon is not fresh. It is fresh. It don't taste right. Oh, diba? Sa akin yung binigay. It does taste Matamis right. Matamis. It's sweet. It does taste right, doesn't it, Mom? Yeah. Linagay ko na pala yung sticky date sa oven. Look. Bago ako umupo dito. At kumain. Can I ask? Look. There's the other Ako na lang natitira sa table. Ano na sila lahat. Hinihintay nila yung dessert. Grabe yung ilong ko. Diba? Halata sa boses ko. Humihinga ako sa sa aking bibig. Hindi na sa ilong kasi barado na siya. Ang sakit na rin ang ulo ko. Hindi ako uminom ng gamot hanggat kaya ko. Si Niyang galit na sabi, uminom na raw akong gamot. Sabi ko, tubig lang. Tsaka coconut. Itong coconut water. Mamaya, tubig na ako. Ito. I want it. I want it Excuse me po. now. I don't know why I love it. Top. Yeah, make me love it. Banana bread. Dito pa rin ako. And si Holly. Mine's the virus. Okay. There's the lid. Put the lid on. Okay, thank you. Ayan yung binili nating ice cream kanina. Popsicle. And si John. Si John, hindi niya na matake yung aking pagsingot-singot. Ito, binigyan niya ako nito yung Vicks na Senex. Ayan. In-spray ko lang. Yeah, in-spray ko lang dito. Yeah. In-spray ko dito. Tapos dyan. Tapos mamaya sabi niya magiging okay na daw yung ano ko. Yung para makakahinga na. Kasi hindi ako makahinga dito kung hihinga. Dito. What are you gonna have? Sticky date or that one? Alright. So, nag-spray na ako. Una, natatakot ako kasi akala ko malakas. Hindi naman. Okay lang naman. Ano siya? Mint. Mint yung ano niya. Na feel ko na maanghang siya sa ilong. So, ayan. First time ko itong gamitin. I didn't know you had that. It's alright. Tomorrow you can have that one. Gusto niya rin. Okay, maghugas na muna ako. Yung sticky date natin, okay na. Luto na siya. Nakapaghugas na ako, guys. And ayan yung tira pang pansit. Ang dami ko kasing nilutong pansit, ha? No, I'm good. And ayan, ano na sila, ha? What's that? I get the cake part. Mine. Okay. Ayan yung sticky date. And eto, is this the new one? Yeah. Why you didn't get the other one? So we can finish that one. Can you get the other one? No, it's alright because it's not enough that one. So, yeah, dessert na. Dessert. Diba? Nakaraos. Makakaraos din ang birthday ni Johnny Boy. Oh. This is that. Tingnan mo. Tingnan mo yung ano niya. Pinunasan ko na siya. Siya na punas. Kasi yung mascara niya kasi, sobrang, ewan ko doon. Kapal yata yung pakalagay ko. Daddy's present. Ha? Yeah. Oh, see, it's not much. Only chocolate. I'm not having that one. What? The chocolate. So, ayan. Linagyan ko silang tig. Konting chocolate para maubos na yung isang ganito. Nandun na sa bin. You want all the colors. But why you said you don't want chocolate? I know you want all the colors. No, because that one, the other one was like, Well, it's still alright, that one. It's not that long. so Nah. Oh, 5 months old. it was. Grabe naman to.
Maybe $7. Ayun, ayaw na nila. Sayang. You guys did $22. No more than. Because that's 3. No, not 30. Wait, Si Jan dyan, si Kuya, pinag-uusapan nilang golf. Okay, tapusin ko na to para makapahinga na ako. So, ayan na yung dessert nila. Kaya happy birthday. Hi, Holly, come here now. I-close ko na yung vlog, guys, kasi ang sakit na ng ulo. Kuya, can you close the vlog, please? Please like. No, what you gonna say first? Thank you, please like. Look at the camera. Mom. Thank you, please like, please subscribe if you haven't, and see you in our next vlog. Bye. Okay, good night, guys. Good night. Way better. Huh? That one, the top bit's hard. This one, you don't like it? See? Ayaw ni Sak. Alright, who's this one? Take care. Mom. Alright, okay. Good night, guys. Sakit ng ulo ko. Gusto ko na matulog. Afternoon, guys. Maybe mag-start. Tanghali na. 12:35 na. And kanina, si Jan ang nag-asikaso sa mga bata. Siya yung nagpakain. Oy, what are you doing? Si Sak nandito kasi, guys. Meron na rin siyang, sipon. So, hindi siya, pag may sipon ng bata, as much as possible, hindi pinapapasok. Umuubo rin siya tulad sa akin. Kasi nga, siya yung makulit din na kumahalik sa akin kahit hindi ko naman siya pinapahalik. Hinahag niya daw kahagabi, hinahag niya ako. Si Kuya talaga hindi. Nagaganon si Kuya, nagpa-flying kiss na lang si Kuya. Tapos sinasabihan ni Sak, just do this. Yung parang ihag ka pero huwag kang titingin. Yung nakaganon yung ulo niya. So yun ang ginagawa ni Sak sa akin. So ngayon, ganun na siya. Tinuturuan niya pa si TJ. Buti na lang hindi ginawa ni Kuya. So kaya nandito siya sa bahay. And kagabi talaga sobrang sakit. Pero ako pala yung gumawa ng sandwich ng mga bata kasi si Jan, hindi naman yung ang ginagawa lang ni Jan, lunch order. So yung masakit, hanggang yung masakit ang ulo ko. Gusto ko lang mahiga. And dumating pa yung ating bisita. Kani-kanina lang. And ayun, naligo na tayo. Kaya naligo na tayo. Bakit pag hindi dumating, hindi ka maliligo? Hindi naman. Para lang yung parang refreshing. Ano pang tawag yun kung sa Bicol? Para ganahan ka bumangon. Parang ganun. So, kaya naligo ako ng pagbangon ko, ligo agad talaga ako. And si Sak pala, dito siya nakapwesto. And tingnan nyo ang katabi niya. Toilet paper. And dito niya nilalagay yung siningahan niya. Kasi napagod na siya yung kakabangon. Tapos ilalagay niya doon sa basuran o kaya sa toilet. If fina-flush niya, sabi ko sa kanya, huwag kang flash ng flash kasi nagigising ako. So, yun. Doon naman siya, napagod siya. Medyo malayo-layo rin. Kaya, kumuha na lang siya nito. Tapos, yan, di ba? Maabilidad yan. How are you? Or is that just an excuse that you're not gonna go to school? Hoy. Pero uminom na siya ng gamot kagabi. Kasi napipil niya na. Every 30 seconds. Ha? I have a block nose every 30 minutes, I mean. Every 30 minutes? Yep. Black nose? And then after 30 minutes, my nose is all fine for like 5 or 10 minutes, and then my other nose is blocked. Yun. Pareho sa akin. And yung sinampay ko, andun pa rin guys, hindi ko pa sila naasikaso. And yung Christmas tree natin, di pa tapos, matatapos ko yan ngayon. Kasi nahanap na ni Jan yung isang, tingnan mo, maalikabok. Ayan yung isa guys, na pang decor. Doon yan sa doon sa, dito ba? Hindi na makapagsalita. Dito po yung ilalagay. So, we'll see kung anong magagawa ko. And ikikip ko pa yung yung mga hinugasan ko kagabi. Nandito pa sila. And eto, pinagbabaran to kasi si Jan nagluto. Kung maalala nyo, hindi ko alam kung na-vlog yun. Nagluto si Jan ang nagluto nung nag-practice si Holly sa dancing. So, siya nagluto kasi gabi na kami nakauwi ni Holly. Hanggang ngayon, tingnan nyo. Andiyan pa rin kasi hindi matanggal-tanggal. So, yan, ililigpit ko muna ang mga yan. And si Johnny Boy, gagawa ko ng cake, pero gusto niya ay mag-leche flan. Na-miss niya na yung leche flan ko. So, baka gawin ko custard cake. We'll see. Pagkaya ng power ko, guys. Ay, ang pangit pag may sipon. Ang sakit dito. Dito ba? Ayan.
Ang sakit. Ilang araw na to, diba? And mag-edit din ako. So, ang dami kong gagawin. Hindi ko alam kung ano unahin ko. Ihiga ko ba yung sakit ng ulo ko? Gagawa na ba ako ng... Ay, magkakaldereta pa pala ako. Palambutin ko na pala yun. Ay, sige na. Mamaya na lang, guys. Dami ko palang gagawin. Mag-chop na pala ako ng mga ano. Sige, mamaya update ko kayo, guys, ha? What do you want? Make a leche plat. Make what? A leche plat. And what? And the sticky rice. Oh, yun yung request niya. Leche flan and sticky rice. So I'm not gonna make the custard cake. No, so on. Oh, gusto niya kasi din yung sticky rice and leche flan. So yun na lang siguro ang gawin ko. So walang cake. Kasi ang dami na ng dessert. Magluluto pa ako ng sticky rice. Yung biko ba? Biko. Alright. Pinahiram ko na sa kanya yung iPad kasi naboboard na siya. So, you're gonna get me 2 and 2 eggs as well. May eggs pa dyan, pero pag ginamit ko yun, mawawala na tayo ng eggs. So, bili na siya. And yan din. Do you like sticky rice? Biko? Yeah. Favorite niya din kasi I've yan. had like 5 scoops before. Ha? I've had 5 scoops. No, yeah, but I had 5 of them. 5 of what? And si Kuya, tingnan nyo, linagay yan ni Kuya kagabi, guys. Paggising ko, sinabi niya, Mom, I put that one. Sabi ko, okay. So, hindi ko na tinanggal. Dapat, si Santa Claus yan dyan. Tapos, yung cane, yung candy cane, doon yan, doon. Doon sa likod. Pero okay lang, dito na lang yung red kasi white naman yun. So, okay lang yan. Alright, mag-asikaso na ako ng aking mga lulutuin. Guys, mag-aalas 2 na pala. No, 2:05 na. And, tapos na tayong kumain. Ngayon ay, eto na, i-dry ko na to. Then, after ko itong ma-dry, mag-chop na ako ng beef para sa kaldereta. And alam nyo ba na naka-on ang aming heater? Pero ang ganda ng araw sa labas, pero malamig. Summer na ngayon, guys. Ayan, hindi ko lang makikita nyo. Maganda yung... Ayan, mainit tingnan sa labas, pero naka-on yung heater namin. Ayan. So, malamig sa labas. Kaya inon ni Jan yung heater. Nakita nyo naman naka-jacket si Jan, diba? Oh, malamig. Pag naka-jacket si Jan, ibig sabihin, malamig na malamig talaga. Kasi sa akin, kahit malamig kay Jan, mainit pa yun sa kanya. Minsan naka-t-shirt lang siya, shorts. Pero ngayon, pag nakita nyo si Jan na summer na, tas naka-jacket, ibig sabihin, malamig sa labas talaga. Kaya inon nyo yung heater. Okay, i-dry ko lang muna to. Sobrang busog ako. And nanonood ako ng, kung kumakain ako, nanonood ako nito, Korean drama. Ang title is Eve. Sa drama ko siya pinapanood. Then, ngayon, habang dinadry ko to, panoorin ko to para hindi ko mamalayan. Tapos na pala ako sa ginagawa ko. Tapos nakapanood pa tayo ng Korean drama. So, yun lang. And nag-spray pala ako nito yung nasal, yung Vicks. Every 10 to 12 hours. So, kagabi yung last ko. So, ayan, nag-spray na ako kaya malinis. Kung mapansin nyo, okay na yung aking ilong, pero baka bumalik na naman. So, before bed, mag-spray ulit ako. Si Sak, ini-encourage ko siyang i-spray kasi pwede siya sa 6 years old. Children 6 years and older. So, pwede kay Sak. Ayaw ni Sak kasi parang natakot siya. Sabi ko, hindi. Ako din nung kagabi, takot din ako kasi feeling ko magugulat. Pero hindi, ang sarap sa feeling. And yung pinili ko kay Jonalyn na white flower, hindi ko pa binubuksan kasi nga, wala, nakalimutan ko. And one day, magagamit din natin yan. And eto, gusto ko itong buksan. Hindi ko pa nabubuksan, guys. Wala kasi tayong time. Baka buksan natin yan mamaya. Hindi ko pa yun nabubuksan. Gusto ko rin yan itry. Kaso, kailangan niya ng micro SD card. Kasi maliit lang to, diba? So, micro SD card. Maghanap pa ako. So, we'll see kung mabuksan natin yan mamaya. Pero ngayon, mag-dry muna ako ng mga hinugasan ko kagabi. Dito na siya. Yan yung eggs and... What's that? Jack. For Jack. Zachary. For Zachary. Zach, we still have pancit. Gamit ko yung phone kasi nagtatransfer ako ng mga files sa computer. Kasi di ba vlogmas. So, kailangan ko rin mag-edit, di ba? Ayun eh. Thanks, Dad.
Look here. Ayan, black nose na naman tayo. Ayan, sige, nahiga. Shop. Get some stuff from out the sweets. Hindi ako umiinom ng gamot. Inaano pa ko ni Jan ng gamot. Hindi pa ako umiinom kasi pag kaya ko, hanggat kaya ko to, hindi ako umiinom. Sinabi ko na ba yun sa inyo? So, tubig lang ako. And yung binigay niya sa akin, tingnan mo. Ayan. Meron naman akong tupiin. And yung doon, di ko pa na, ano guys, di pa natin yan na, gusto ko na nga yung kunin para ma-keep na rin yung sampayan kasi pwede na sa labas magsampay kasi kahit mainit, at least, kahit malamig, hindi umuulan. Pero malamig yung hangin. So, naplansya ko na pala yung buhok ko. Umalis na si Jan kasi pipick up niya si Holly kasi may swimming si Holly. And si Sak, tingnan nyo, nag-volunteer. Tupiin niya raw yung mga tupiin. And, kinuha niya na rin yung mga sinampay. Well done, Sak. Feeling ko may ano to sa akin. What do you want after, Sak? What do you want after? I'm asking you because look, you're really like keen to fold all the clothes. Nothing? Just love for mommy? No. Huh? What? What? Uy! Saan niya? Ayaw yung sabihin. Ano kayong hingin yun sa akin, ha? Ha? What? I don't know. You have to tell me. What? No? Gusto niya maglaro ng PS. Pero kahit naman hindi yan nag-PS. Ha? Nagtutupi talaga yan sila. Tinuruan ko na sila magtupi. And si Jan, tinuruan sila magtupi ng towels. Iba yung pagtupi ni Jan ng towels. Okay. Mamaya na lang. Maghiwa na ako ng aking... Look at you. Well done. Ano? Let me see. Look at you. Are you gonna put that to your room now? Huh? No. Yeah, you have to. But when it's full. Wow, okay, when it's full, yeah. I've done the time this. Yeah. Yeah, you did. Itong damit ko medyo makati dito. Yung tag siguro. Baka mamaya palit ako. Kasi ano-yin siya sa likod. Okay, ilabas ko na to. Hiwain ko na to. Tsaka yung mga vegetables. So, i-timelapse ko na lang kayo guys, ha? And, mamaya pa yun si Holly. Si Kuya, mamaya-maya nandito na yun. Nag-ride si Kuya ng bike. Okay, timelapse ko kayo. Palit na ako ng damit kasi nga annoying yung suot ko kanina kasi makati dito. And, hindi mo na pala ako maghihiwa ng ikakaldereta ko kasi kailangan ko munang gawin yung leche flan natin para maluto na siya and para malagay ko sa kasi diyan gusto niya yun medyo yung malamig ba, hindi yung warm. So, painitin ko na yung aking oven. And yeah, gawa naman ako ng leche flan. I-timelapse ko na lang kayo ha. Then after ng leche flan is yung gagawin kong kaldereta. Come to the water where you will find peace. Take a step into the river. Oh, ano talaga, hindi ako sanay maggawa ng leche flan na light. Sana may okay lang siya. Light and creamy daw. Dito na, speaking of kuya, narinig ko na yung gate. Jesus, may lollipop siya. Si Sak pala naglalaro na ng PS. Tapos na siya magtupi. Hindi pa alam siya. Saglit lang daw siya maglaro. Hi! Hi! Say hi to my vlog. Jack, I bought you something from the shop. Oh, wow. What did may binili siya. What did you get for I got him some Whispeys. Huh? Some of that. For Sashi boy? Yep. Oh, thank you. Where's my hug? Hug lang siya. Ganun. Here, Jack, got you some Whispeys if I can play with you. Oh. What can I play with you? I got you these. Okay, tapos tuwing ko siya. Yeah. He folded a lot of clothes. And he just started. Oh, I have a shot later then. Yeah. Alright, show me the map. You're pretty nowhere. What is that? This is a cat. I don't like a heavy. La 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 la.
Nasaan yung strainer? Ito yung ginagamit kong strainer. Oops. In-strain ko siya kasi meron siya yung mga yellow, yung bubong yellow. And para smooth yung ating leche flan. Kuha pa lang ng konti kasi bakal lang makagawa ko ng maliit na custard cake pag kaya ng power at oras ko. Oh, Dad, what's the MABALOS like? What's some meat cream some ones that the watch it too? So, tama na yan. Baka manipis yung leche flan ni Johnny Boy. We got you tried one. Check the gas station. Legendary chest. Check the gas station. There has to be. Oh, you're not supposed to be playing, boys. It's weekdays. I just let Sak because he fold a lot of clothes. And it also clean. Naglinis din si Sak. Nung tulog ako, sabi niya sa akin, naglinis daw siya. Tinignan ko nga, naglinis siya kasi wala na yung mga mga kalat kagabi. Tapos ano rin siya, nagwalis gamit yung dustpan tsaka walis namin dito, yung green. So, ipaparas ko lang siya. Ipaparas ko lang to ng mga siguro 10 minutes bago ko ilagay sa magba-bubble bath to. Bubble bath. Bubble bath siya. Ito siya. Ito yung maliit. So, ayan. Kumuha tayo ng konti. Para baka mamaya makagawa ng custard cake. We'll see. And ito yung leche flan na request ni Johnny Boy. Sana hindi ito maging manipis kasi kumuha tayong konti para dito. So, ayan. Nailagay ko na pala yung ating leche flan sa oven. Ngayon, no? Maghiwan ako ng mga dapat hiwain sa kaldereta. Itong patatas. Hugasan ko muna. Tapos carrots. 직접 오시다니 좀 놀랐습니다. Come to the water where you will find peace. Take a step into the river. Get down on your knees. Come to the mountain while taking in the view. You will find that life is greater than you knew. When you go through the storm, I will hold you, keep you warm. When you stay in the night, I will shelter, I will fight, I will fight. You're broken and you're shattered at the point of no return. You pick up the pieces and you let the bridges burn. So come to the water, you're sailing with the breeze. Take a step into the river where you will find peace. When you go through the storm, I will hold you, keep you warm. When you stay in the night,
When you go through the storm, I will hold you, keep you warm. When you stay in the night, I will shelter. It's shiny. Habang nagluluto ako yung mag-ama, ayan. Binabrush niya yung hair ni Holly. And kumakain ulit si Holly ng spring rolls. Yes, baby. You can have all the spring rolls. Ayan. May 3 pa akong tirang spring rolls. Yeah. Nag-request si Johnny Boy ng Biko, leche flan, kasi nga kahapon yung birthday niya. Ano concert ni Holly, di ba? So ngayon ko lang ginawa yung mga request niya. Or paksi or sinigang? Okay, man. Sinong Ana? Ah! To the water where you will find peace. Take a step into the river. Get down on your knees. Come to the mountain. Well, take it in the view. You will find that life is greater than you knew. When you go through the storm, I will hold you, keep you warm. When you stay in the night, I will shelter, I will fight, I will fight. Oh.
You're broken and you're shattered at the point of no return. You pick up the pieces and you let the bridges burn. So come to the water, you're sailing with the breeze. Take a step into the river, where you will find peace. When you go through the storm, I will hold you, keep you warm. When you stay in the night, I will shelter, I will fight. Oh yeah, I will fight. When you go through the storm, I will hold you, keep you warm. So, pinapalambot ko na lang yung ating kaldereta. Maghuhugas na ako. And, si Holly tsaka ang daddy niya, nagpapabasa na siya ng books. Ayan, maghugas muna ako. When you stay in the night, I will shelter, I will fight, I will fight. I will fight. So, ito yung ating custard cake. Medyo mainit pa yung ano. Pero kaya ko naman siguro to. Ayan. Ay, mainit. Ay, mainit talaga. Wait lang. Oh. Ayan, yung custard cake mini. Diba, nagawa pa rin natin. Ayan. Nanonood pa rin ako ng Eve. Ayan, yung leche flan, andoon. Mamay, pakita ko sa inyo yung leche flan. So, ayan na yung leche flan. Biko. And, numipis yung ating... Numipis yung leche flan kasi nga binawasan ko. O, tingnan nyo, ang nipis. So, ayan. Diba? Ayan na guys, ready na yung table. Tawagin ko lang yung mga bata kasi nasa labas sila, naglalaro. Andun sila sa trampoline. Malamig ng hangin. Malamig dito sa labas. Come on, let's eat! Ayan sila. I bet Queen TJ. Wash your hands first. Yeah. Wash your hands. Oh, that hurt. Wash your hands. Ayan na sila. Not yet. That's for later. Yeah. You have to eat first. What are you smelling, Kuya? Si Kuya hindi siya mahilig sa ano, sa... Yeah, hindi mahilig si Kuya sa sticky rice. Zach, I have a... Yes, yes. I have this one. Serving spoon. This and that. It's alright. Mom, can I have this and the isopo because I don't know what to choose. Thanks. Do I use the spoon? What? What? Ross, Why? look how much is left. Yeah, it's some more. Oh my God, mayroon na siyang rice sa plato. It's alright, Baba. Is there pumpkin one? Pumpkin? Potatoes? Yeah, there's potato and carrots there. Hey. Right, gamer boys. Not that much, mate, now. Okay. No, it's very good. Very good. Yeah. I love it. You love it. Thanks. Maybe I get more rice before I see. So I think this is really good, but just the top bit. Bletchy. Mama, you can have them chilies.
It's not spicy. Is that sweet one? Oh, it's capsicum. Oh. Give me that spoon. Why are you using the big spoon, no, hon? That's for the... Here. That one was already on. Yeah, 2 of them. So careful. No, I don't need that. Mommy, I don't have any more rice. You get more rice. I have no. But that's not my thing. We still have cream, right? Yeah. Yeah, we do. Mom, have this and the acetone. If you finish your food. If I finish my food. Yeah. Can you move your chair, Baba? Because That was it's too too tight. TJ. No, move your chair back. That has to be fake. No, I done 5 in a row. It's December again. I can't believe it. Same for dessert. Huh? What do you want? More what? Rice. Everything. Everything. Dad, are you gonna have some of that, some of that, and some of that? Just a little bit like that. Huh? Dad, you're gonna have all 3 of them. Potato. No. Thanks. Just the meat and the sauce. Huh? No. Look at your face, I Baba. was trying Oh to my bite. god. I was trying to bite this off, but I can't. I was using Just wait. Maybe the fat. Whatever happened to the rest of the year?